Nadagdagan ang areas of concern sa Region 1 ayon sa COMELEC. Tutukan sa ulat ni Ivy Hernando. Nasa 62 na ang election areas of concern sa Region 1. Yan ang bagong datos na inilabas ng COMELEC Regional Office 1 matapos ang isinagawang command conference ng Regional Joint Security Control Center. Pinakamarami sa lalawigan ng La Union na may 48 barangay na nasa ilalim ng yellow category. Ibig sabihin, may intense political rivalry. Samantala, itinaas sa orange category o election of immediate concern ang Barangay Asin East, Malasiki, Pangasinan matapos ituring na election-related incident ang pamamaril sa isang incumbent barangay kagawad na kumakandidato sa pagkabarangay chairman. Napag-usapan din kahapon na pwede nilang dagdagan ng pwersa coming from the AFP. Yung mga areas na katulad ng ganyan na categorize as election area of immediate concern. Samantala, wala namang dumagdag sa reklamo ng vote buying, pero ilang campaign poster ang nakitang ipinaskil sa mga puno na labag sa panuntunan ng COMELEC. Kung mayroon silang kakarating na kaso, but before that, ang ginagawa din namin muna ay nino-notify namin sila para lang sa ganun ay sila na lang muna yung magtanggal ng kanilang mga illegally posted campaign materials. Pero within the time frame na ibinigay namin at hindi sila pumilot ay nakasuot sila. Nagsagawa na rin ang PROA ng simultaneous multi-agency send-off kahapon kasabay ang turnover ng security forces at resources para sa BSKA 2023. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.